Sa masiglang lungsod ng Davao, isang lalaki ang nagising sa baybayin ng Samal Island na walang maalala kung sino siya o paano siya napunta doon. Ang tanging mayroon siya ay isang misteryosong tattoo sa kanyang pulso na may nakasulat na Andres. Naglakad-lakad si Andres sa mga kalye ng Davao, sinusubukang buuin ang mga piraso ng kanyang nakaraan. Natuklasan niya na mayroon siyang pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban at kaligtasan, ngunit ang kanyang isipan ay isang blangkong papel. Habang naglalakbay siya sa lungsod, nakatagpo siya ng isang mamamahayag na nagngangalang Max na nagsisiyasat ng serye ng mga pagkawala ng mga kilalang tao. Ayaw man ni Max, pumayag siyang tulungan si Andres na tuklasin ang kanyang pagkakakilanlan. Di nagtagal, napagtanto nila na sila ay hinahabol ng isang anino ng organisasyon na kilala bilang The Syndicate. Ang Syndicate ay may malalim na ugat sa politika at kriminal na mundo ng Pilipinas at gagawin nila ang lahat upang mahuli si Andres. Kung nagustuhan mo yung ganitong mga kwento, mag-subscribe lamang sa aming channel na Thai Eddie Stories at paki-on na din ng notification bell. Sa pamamagitan ng serye ng mga matinding habulan at malapit na pagtakas, natuklasan nina Andres at Max ang isang nakakagulat na katotohanan. Si Andres ay dating nangungunang operatiba ng The Syndicate, sinanay upang maging isang nakamamatay na sandata. Gayunpaman, nagbago ang kanyang puso at sinubukan niyang ilantad ang kanilang mga operasyon na nagresulta sa pagbura ng kanyang alaala at paglagay ng kanyang buhay sa panganib. Ang kasukdulan ng kwento ay naganap sa puso ng Davao, kung saan hinarap ni Andres ang pinuno ng The Syndicate. Sa isang kapanapanabik na labanan, ginamit ni Andres ang kanyang mga kasanayan at bagong natuklasang mga alaala upang sirain ang organisasyon mula sa loob. Naidokumento ni Max ang buong pangyayari sa kamera. Inilalantad ang mga krimen ng The Syndicate sa buong mundo. Sa pagkatalo ng The Syndicate, nagsimula si Andres ng bagong buhay, malaya mula sa kanyang nakaraan. Nailathala ni Max ang kanyang kwento na naging isang kilalang mamamahayag. Huminga ng maluwag ang lungsod ng Davao, ngunit alam ni Andres na ang kanyang paglalakbay ay malayo pa sa katapusan. Mayroon pang mga piraso ng kanyang nakaraan na kailangang tuklasin at mga bagong banta na nagtatago sa mga anino. Ano sa tingin ninyo ang susunod na mangyayari sa paglalakbay ni Andres? Ibahagi ang inyong mga saloobin at teorya sa mga komento sa ibaba.